Welcome back to my channel. So today, gagawa tayo ng pizza bread. Napakadali lang, hindi natin kailangan ng oven. So toaster lang. Please like and subscribe to my channel. And let's begin! Yung ham, isa-slice natin into squares. Gamit namin sweet ham. Pero kayo, kung anong ham ang gusto nyong gamitin, pwede ding hotdog, sausage. Yan. Yung mushrooms naman, kasi whole yung nakuha namin, so pwede natin siyang slice in half. So, ipi-pre-cook natin yung ham natin. Okay, ipi-pre-cook din natin yung ating mushrooms. So, pwede na natin i-assemble yung pizza bread natin. Simulan natin sa sauce. So, normally, 1 tablespoon lang yung nilalagay. Pero kayo, kung gusto nyo mas sauce, pwede naman. Yung gamit namin is sweet style tomato sauce. Meron din silang pizza sauce. Or kung gusto nyo naman, yung tomato sauce lang pag mas maasim naman yung gusto nyong lasa. So, spread nyo lang maigi yung bread sa bread. Quickmelt yung gamit namin kasi paborito to ng husband ko. Pero pwede din naman yung cheddar kung gusto nyo mas maalat. Lagyan din natin ng ham. So pwede kayo mag-mix and match ng mga ingredients. Ito parang ang flavor niya Hawaiian. Yung ibang bread, hindi ko lalagyan ng pineapple kasi yung iba naman ayaw ng pineapple sa pizza. Like yung brother ko, ayaw niya. So, lagyan din natin ng mushroom. And ito yung favorite ko, white onions. Pwede nyo rin lagyan ng bell pepper. Okay, pwede na natin itong ilagay sa ating toaster oven. So, ilalagay na natin siya sa toaster. So, depende yan sa lakas ng toaster nyo. Kami kasi mga 3 to 4 minutes. Pwede na. Ready na yung ating pizza toast. Yan! So, ito na yung ating finished product. Nakagawa kami ng 2 flavors. Kasi yung brother ko, ayaw niya na may pineapple. So, ito yung kanya. Ito naman, Hawaiian flavor. So, ham, pineapple, onions. Ayan. Tikman natin yung gawa natin. So, kasama ko si Balong, ang aking brother. Ayan. Yun yung ginawa mo. Walang pineapple.
Sa akin naman tong Hawaiian. Tignan natin. Harap. Ito natin yung sayo. Yung gawa niya. That's it, guys! I hope may natutunan naman kayong bagong recipe ngayon. I-try nyo and comment down below kung nagustuhan nyo rin. And don't forget to subscribe and like this video. Thanks for watching!